Hi guys, hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog. Hi vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Ganito magpatubo ng kalsada, ginadiligan. Ganun pala yan. Sigurado Tapos, ka. ano pa? Ano pang kwan dyan? Para magkaganito siya oh. Wow. Tapos ito yung pinakagwapo na manigdilig ng kalsada. Ilingon mo na. Pakit ba? Pakit. Nagkakon siya, watering the fucking road. Kala mo video ka ngayon. Upload yan sa YouTube. Diyan, ano na? Ngiti mo na ba? Isang ngiti mo na. Hi vlog, welcome to my guys. Hi vlog, welcome to my guys. Lingon. Isang lingon ba? Isang lingon. Yung driver. Picture lang yan. Anong picture? Yung driver. Hi vlog, welcome to my guys. Isang tingin mo na. Welcome to my guys. Yan, i-upload ko to sa YouTube. Drive kami kasi nagadilig kami ngayon. Upload ko sa YouTube. Ayan mo naman yung buhay dito sa Palawan. Tol, bilangan ka namin. Hanggang 3 lang.